ligawan kasi may boyfriend ka na. Paano yung sigaw mo kapag naglalaro siya ng basketball? Yung nakashoot siya, 1, 2, 3, sigaw. Kami sa dance group, sinipagawa sa isang person. Kung kami tayo sa bibigasan ko yung karo. What's your name? Sunshine? Ay, totoo, you are my sunshine. Di ba, ano? My boyfriend? Meron. Ilan? Okay. Alam ko, tatlo, dalawa, okay lang. Okay. So, ibig sabihin, hindi ka na pwedeng ligawan kasi may boyfriend ka na. Pwede ka. Ay! Pag ikaw ay dadalhin sa isang lugar ng isang napakagwapong lalaki, saan lugar ang gusto mong dalhin kanya? Sa ano, Ilong ko na lang pala matagalog pag inabi, ah. Tingin. dito sa malamig na lugar. Ay! Kusiyon ko naman eh. Ang magigay na. May boyfriend siya pero hindi siya luyagan. So kung karoon na naman siya sa malamig na lugar, may isipaan ay, ano tingin nga pala, bukit nun? Ay, ako nakaisip pero nag-oo ka lang. Isa ba sunshine ko pag-wapa, ano, I love you, hindi na ka lang ano, stay put, hindi kita. Ay, wala niyo, kung tawa-tawa kayo na nga tanan, single, magtindong, una-una kita, nasa magtindong na. Kita mo tong bag niya, kaya nagpiranggat dito sa pulong ko. Hindi ko magsagot niya, hindi ko makasali. Okay, ma'am, what's your name? Frederick. Ako na, may isang buhok ni Mang Frederick. Dili ka, ma'am. Ma'am, may nakapagsabi na ba sa'yo na sobrang ganda mo? Wala pa. Ay, wala. Humble, ma'am. O, tapos kung maka-appear ka kay Sunshine. O, eto ma'am, may boyfriend? Yes, of course. Liyabangan pa tayo ng yes, of course. If you don't mind, ma'am, ilang taon na kayo? Yung boyfriend ka? Hindi, ikaw. O, isang sinasama dito, ikaw lang. Ikaw mo ilang taon. I'm 44 years old. Naka 44 years old, ay hindi pa masyadong lampas sa kalendaryo yun. Okay kayo. 44 years old. Ang boyfriend ma'am ay nandito rin. Ano pong plano nyo? As of now, Ano as of now, 44 ka na. Ibig sabihin, as of now, ano ka na? wala mo na. Ay, talagang ginagpugong, ano, kaya volume na siya pag 45 niya. But anyway, ladies and gentlemen, palakpakan po natin your very good shake hands. Ano? Go. Next, meron pa. Valerie! Yay! Dali kita kay Valerie, ano? Ano, patindong si Valerie, ano? Valerie, may boyfriend? Single, ilang buwan ng single? Years? Oh my God! Pero, okay. Pero Valerie, ito, sasagot si Valerie para sa ating lahat. Nasubukan mo na bang ma-in-love? Puppy love. Sa ido. Okay, puppy love. Okay, puppy love. Totoo, sa isang lalaki. High school pa. So, ibig sabihin, ilang taon ka na ngayon? 30. Medyo matagal-tagal na talagang malungkot. Ang kalubluban ng lahat-lahat. Isingin na ba natin ito, Valerie? Ano ba ang tipo ni Valerie sa isang lalaki? Gusto mo na? Kulot din ba? Anong gusto mo? Kung makatawa ka, anong kulot ang iniisip mo? Si Valerie, kung makatawa, parang di kulot na. Anong gusto mo sa isang lalaki? Sige na kayo, papakasal na sa'yo ni Margaret yung corona niya. Anong gusto mo sa lalaki? Gusto mo na? O tabi mo na lang magsige ka mo. Naging 30 na ka mo. Gusto mo na? Damo kwarta, perfect. Para ako naging nakakasawa kita, ano? Para kita mabunayan. Pangalawa, ano pa? Stable. Stable, damo na kwarta, stable pa. Ano yun? Gusto niya yung mag-Disney princess, ano? And pangatlo, gusto mo na physical na look. Ano ba? God fearing. Ay, gusto niya ng prayerful. Palapakan po natin, Valerie. At dahil dyan, Valerie, hahanap tayo kay Margaret. Ayan. Itatapon, lahat ng in-interview ko, dito po kayo, itatapon ni Marga ang bouquet. At kapag na-catch mo, uupo ka na. Ibig sabihin, hindi kita ipapares sa iba. Ikaw, na may boyfriend ka ba, handa ka bang maipares sa iba ngayong hapon? Yes. Sabat sa inyo. Kasi nabat din sa inyo, ano? Okay,
Roger, hindi ganito yung tayuan, hindi ganito yung lakad. Pero nung tinawag ko siya para kay Valerie, biglang umislo. Ano ba yung ramdam na ramdam ni Roger? Sir Roger, may nobya? Sir Roger, kung ikaw ay bibigyan ko ng pagkakataon na bago magpasko ay makakita ng isang babae at maibahagi ang iyong buhay sa kanya. Kung may kulot na babae or straight, anong mas pipiliin mo? Kulot o straight? Ano ba tayo si Roger? Ano? Kailangan mo sa chance. Kulot or straight? Hindi, kulot na dito eh. Tika, alam mo kayo na hindi ka siya hambal sa white toast. Di kayo ginabantayan niya ang kulot. Alright, next one. Gusto mo ba ng magandang kulot na nandito sa harapan natin? Ito nandito. Gusto mo ba to? Yes or no? Yes! Naagasabat ka mo, ang agasabat ang pamilya para kay Roger. Gusto mo ba itong babae na sa harapan natin? Dito ba sir? Nagugustuhan mo ba si Ma'am? Yes or no? Sabi ng bata ko, sabi ng, yes, yes. Yes, Valerie. Ano yung biyaya? Kumain sa labas. Dali lang. Tingnan niya si Roger. Pagmasdan niya, sabi niya, pwede ba kitang mayaya kumain sa labas? Tapos sabi, eto na. Dahil wala naman ibang pipiliin, dahil ikaw na andito, Sir Harry, dali lang, anong pamutos mo ka dito? Pamutos ka. Hindi ka na, Marga, Yakap ko siya. Nag-aulong-sulong, kapag kang sulong-sulong lang. Yakap lang ng balay. Hindi ko pala. Overwhelming. Okay, 1, 2, 3. Sir Roger, ready na ba? Nagaluha na siya. O, tears of joy. Sabi ng finally nakita ko lang yan. 1, 2, 3, music. Dali lang. Daw itong bata. Wala nga natulad niya. Dali lang. Ano ginawa? Okay. Nakasang kulot. Kon! Pila ka lechon sa imo? Bumay. 1, 2, 3. Go. Ulit. Nakapalalas na. Matatapos na. Yun yung ulit. Manonood na tayo ng video. Tama na. Last na lang talaga. Roger, last na. 1, 2, 3. Ano pa sabi ng buong pamilya? Sampal! Sabi